Pa-maintenance po tayo ng motor natin guys. Ngayon guys, aalamin natin magkano yung pa-maintenance sa isang Kawasaki ZX-R. Bali, unang maintenance po natin ngayon guys. So, abangan na lang natin guys kung magkano talaga. Bye-bye muna guys and see you soon. Layo pala ng kasa guys mula dito, around 5 kilometers. Bumba, sabi lang. Kaya bumba tayo guys. Pagbigyan natin yung mga tao. Ano yung feeling nila. Hindi natin nagawa yan. Within 1 month ngayong birthday is maaaring ma-void yung warranty natin. Kaya sayang naman guys. Contract. One eternity later. So what's up guys, nandito na tayo sa Kawasaki. Bali yung motor natin pinapalamig muna kasi hindi siya pwedeng galawin o hindi siya pwedeng i-change oil kapag mainit pa yung makina. So okay ra. habang hinihintay natin yan guys, yung mechanic naman ay magche-check ng ng kadena ng motor para makita yung tension niya at saka malinis na rin.
Para asam na siya. Muna siya para sa check Chin sa guard. chin guard. Gitangtang na mo chin guard ganyan. Ang grip yan, suot sir. Dito no. So ngayon guys, malamig na. Uumpisahan na yung change oil. So habang ginagawa yan guys, shout out muna natin si Carlo guys. Yan guys, pag bibili kayo ng motor, kontakin nyo lang siya guys. Name niya sa Facebook is Carlo Judilia. Okay yan siya guys. Talagang i-assist talaga kayo guys. So ayan guys, na-drain na yung langis. Sobrang pa siya guys, sobrang linaw pa. Kasi yung takbo ng motor natin is 300 lang. Actually guys, ang first change oil is 1,000 km or 1 month, whichever comes first. Kaso guys, magwa 1 month na yung motor natin, kaya kailangan na talaga nating i-change oil or else baka ma-void yung warranty natin. Ha? Masunog mo sir. Ano lagi? Dapat siya buhusan gitu. Hindi na pwede bumalik tayo. Ikapak mo yan. Kailan na nilo? Okay, kumpanso. So, mau ni siyang kuan? Filter. Hindi bisa tayo. Grabe no, 300 rang dagan. Oo. Buha pa rin. A few minutes later. So ayan guys, tapos na yung maintenance ng motor natin guys. Bali, yung ginawa pa lang guys is change oil. Check na kanina, including sa linis na rin. At saka pinalitan yung oil filter. Normal daw yun guys. Kapag unang change oil, papalitan talaga yung filter kahit mukhang bago pa yan. Total pala ng ginastos natin guys is around 5,000 guys. Yung change oil or yung maintenance total is 4,580. Tapos yung sukli ng 5,000 is ang halian. So sa mga hindi pa nakatry dyan guys, magdala na lang kayo ng 5,000 guys pagka first change oil. Kasi yan ang expected na gagastusin nyo.